Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Pinoy breakfast. Meron po tayo ditong daing bangus. Yes, daing bangus, tuyo, longganisa, itlog, talong at talbos ng kamote. At meron tayo sausawan suka mga kapudibit. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayaw mga kapudibit, malinis ang kamay namin, mga taking Kapampangan. Mga tano po. Ayan. Opo, ang drinks natin, tubig mga kapudibit na malamig. Mainit, huwag lang muna tayo magkape. Oo. Natin yung suka ko. Kaya tayo harap. Yan. Dito natin suka. Yan. Ikin nga naman. Pinoy breakfast. Kasi yung kumain si Ate Alvin ng Pinoy breakfast, wala ako. Kaya inulit namin. Yes. Fried rice yung rice natin, guys. Okay. Nanong una subot ah? Ito, longganisa. Ay, longganisa. Yes. Longganisa galing sa Guagua. Guagua. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Makanta na po. Hop. Talong. Naman na. Cheers. Itlog tayo. Itlog. Ito, egg. Ay! Wala sa akin. Ay, tuyo. Ito tayong tuyo. Longganisa.
Ng tuyo. Hmm? Tuyo. Naman. Hmm? Naman. At? Anong longganisa yan? Ano? Baboy. Hindi. May longganisa na made in ano yun. Ano yan? Gawa saan? Gawa sa Lubao yan. Made in Lubao. Made in Guagua. Made in Guagua. Lubao. Made in Guagua yan. Yan na nga. Hey. Sarap. Hmm. Ate tayo sa tuyo. Albos na lang sa kalabal. Aman. Basta't Pinoy almusal manyaman. Dan tuyo mo ang pong kape. Ay. Manyaman. Tuyo ang pong ebon. Ay. Dahing singge. Ne? Sarap. Game shoutout po tayo. Shoutout po kay Jessa Gayo and shoutout daw po sa anak niya si Althea May. Ayan, shoutout baby. At sa asawa daw niya, shoutout sa asawa niya si Teo Timosiga. Ayan, shoutout po. And shoutout po kay Briella Aguilar. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. And God bless po. Ingat po kayo palagi. And shoutout po kay Tita Olivia. Tita Olivia, ingat ka po palagi. Kaya Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia,
Tita Baby din Love, Nani Babe Kaluya, Chubby Cabezas, siyempre Siopaw, Baby Alison Catherine Bugoy, ayan, shoutout sa inyo lahat. And congratulations, Bugoy, nag-graduate Yes, si congratulations. Bugoy. And siyempre, Ruby Garsalia, kami Garsalia, Alice Garsalia, and Garsalia family, shoutout sa inyo lahat, and we love you all. Yes, makapudi bis agi sa na naman pamangan mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.